Hi everyone, good afternoon. It's me again, Dona. So for today's video, ang topic natin is about sliding window. So guys, pupunta tayo ngayon sa isang bahay kung saan nag-install yung kapatid ko ng sliding window, and i-share ko sa inyo kung magkano inabot ng sliding window nila. So keep on watching guys dahil pupunta tayo doon. Guys, finally nandito na tayo, and andyan yung bahay. Yan yung bahay na tinakda ng kapatid ko na si Tache. Siya yung installer ng glass guys, din business niya din yan. So let's go.
mamaya tatanong natin kung magkano na inabot ng bahay na to. So, next time, ipapakita ko naman sa inyo yung kung paano i-install yung sliding window. So, yan, kung hindi pa kami makakaalis ng bahay. So, punta muna tayo sa loob, guys. Ano, yung may-ari. Dalawa yung may-ari, guys. So, congrats sa ila. Malapit na matapos yung bahay nila. Salamat, guys! Oh, salamat. So guys, dumating na tayo. Then yung bahay na yon, tinanong ko kung magkano inabot na ng kanilang ginastos. So hindi na nila alam guys dahil nga yung ano nila, yung pagpapagawa ng bahay is hindi buo. So paunti-unti lang din. So bali yung sliding window na lang yung i-share ko sa inyo kung magkano na inabot nun. So yung inabot ng sliding window nila is 24,000 pesos. So bali guys, makikita nyo sa video na to kung ilang window yung in-install ng kapatid ko. Then may kasama na yung jealousy. So yun lang po guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel.